Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Sa mga kabisyo natin, I think it's time para dumako na tayo sa ating biyahe sender of the night. Ito po ay naipadala sa ating Facebook page, DJ Lala Banderas. My love, ito po ang biyahe ng buhay ni Tetay. Hi DJ Lala, ang problema ko po ay ayaw ng family ko to spend weekend going out. Kontento na masyado si hubby maghapon manood ng mga vlogger niya sa YouTube. Yung mga anak ko naman, okay na sa laro nila sa computer. Samantalang ako, stuck sa house 24/7, luto, laba, plansya. Minsan lang naman ako mag-request na lumabas, pero laging ayaw nila. Repetitive na kasi yung cycle pag andito ako sa house. Nababurnout na rin ako siguro kaya ganito na lang yung feeling ko. Anyway, may app ako ng Love Radio kaya everyday akong nakatune in mula umaga hanggang antukin sa gabi. Salamat sa pakikinig. More power sa inyo. God bless sa lahat and stay safe. Alam mo, itong storya ni Tetay ay hindi nalalayo sa storya ng karamihan ng mga housewife o diba, ng mga babaeng bahay, ng mga ina natin na naiiwan sa bahay to maintain the order yan ng loob ng bahay, to do the household chores. My love, let this be a reminder to everybody na nung pinapalaki nila tayo, nung nahihirapan sila to give us all the necessities we need in life, they gave up going out, having a social life because they need to provide for us. They gave up and sacrificed sometimes their own dreams para lang mabigyan tayo ng buhay na para sa atin. So sana naman kapag tayo na yung nagtatrabaho, sana naman kapag tayo na yung kumikita, tayo naman yung may oras, sila naman yung pagbigyan natin. Yung hiling ni Tetay ay hindi naman mahirap sa totoo lang. One Sunday will be good enough to give them, alam nyo yun, an energetic boost. Sa linggo nila, they might not be going out to work or doing the providing for the family, but they are working 24/7 and she is not kidding. Totoo yun. Yung trabaho na 24/7, hindi sila natatapos ng 8 to 5. Minsan overtime sila and unlike us, they are not being paid for the overtime work na ginagawa nila. Sometimes they wake up by 5 para i-prepare lahat ng pangangailangan natin. Pagka-send off nila sa atin, maglilinis sila, maglalaba, magpaplansya, magluluto, magpapabaon pa yung mga yan, magtutupi, magpapagpag ng mga tawag dito ng mga alikabok, yung ganyan. Tapos aayusin pa uli yung mga gamit, mamamalengke, babalik ng bahay, magluluto uli, hintayin kayo makauwi. Tapos kayo, pahingan nyo na yung 5. Pagdating nyo ng bahay, yung mga 6, 7, pagkakain ninyo, pahingan nyo na yun, pero sila hindi pa. Kasi after nila magluto, ipaghain kayo, kukunin pa nila yon, huhugasan pa nila yung plato. Tapos sisimsimin pa nila yung mga tirang ulam. Ilalagay pa yan sa Tupperware, lalagay sa may loob ng ref. Saka pa lang sila makakapagpahinga. Diba? Not to mention, may mga side utos pa yan. Maasan yung ganun ko, makailangan ko ng ganito, love, pakuha naman ako ng ganito, love, pakuha naman ako ng ganyan, darling. Hindi natatapos yung trabaho nila. So, ang hiling ni Tetay is not really that hard to give. Diba? Yung hiling ni Tetay ay one day. One day para makalabas naman siya. Maramdaman niya na, alam mo yun, hindi lang yon yung buhay niya. Tetay, I understand that you love your family. And I know how great of a mother and wife you are. Pero it's not that bad as well. If you will require your husband to set a sun date with the family. Pag-usapan nyo yan bilang mag-asawa. Kasi mga kids, kapag sinabi ng mga parents, susunod yung mga yan eh. It's gonna be a routine and it's a great routine. Kung yun yung kalalakhan nila na every Sunday is family day. I-impose mo yan sa loob ng household. That can only happen if you'll talk to your husband about it. Sabihin mo sa kanyang ganyan na, pwede ka naman manood ng mga favorite mong vloggers eh. Wala namang problema dyan. Pero sana, yung Sunday, kahit man lang yung from 10 a.m.
to 5 p.m., kain tayo sa labas. Punta tayo ng park. We don't have to do anything fancy. Kahit magluto pa ako ng kakainin natin sa park, let's do that. Hindi naman ganun kagastos siguro yun. Konting gastos lang siguro, madadagdagan lang tayo ng 500 for expenses, pamasahe or panggas. Pero that's about it. Yung binudget natin for Sunday, ginamit lang natin sa labas. I-request mo yon sa husband mo. Actually, wag mo i-request. I-demand mo siya. It's not only for you, my love. It's for the family as well. Your time to bond with each other. Even your husband will appreciate it in the long run. Hindi kalabisan yung hinihiling mo, tetay. Para di ka ma-burnt out, para di ka masaid, para di ka malungkot, para hindi ka makaramdam ng peti sa sarili mo. Talk to your husband about it. Uulitin ko, tetay, hindi kalabisan yung minsang maramdaman mo na hindi lang yon ang trabaho mo dyan sa loob ng bahay nyo. You are not a maid. You are the wife, you're the mother. Ikaw ang ilaw ng tahanan. And sometimes they need to see that. Kasi without you, that house is a chaos. Without you, lahat ng mga hinahanap nila sa totoo lang hindi nila makikita. Without you, there's no order. So they need to give you what you need to. Mahirap din ang trabaho ninyo, wag niyong nilalang. I salute all the mothers na nagsistay at home, gini-give up, nagsasacrifice yung mga dreams nila, ng mga dreams nila, ng mga personal wants nila para sa pamilya nila. So asking for something for yourself is not too much and never gonna be too much. Klaro? Klaro.